Yo, what's up sa inyo lahat? WB Mileto yung lang dito sa ating video reaction na at sa ating news reaction na kung saan na tayo sa solidong kaalaman subscribe ka dyan mga kabalits at ito na nga mga kabalits Chinese Coast Guard na patakbo sa ginawa ng mga sundalong Pinoy at yun, paalala lamang ito yung reaction video lamang alamang sa mga salaraw dito bahagi lamang natin reaction video bahala na kayo kung maniniwala kayo o hindi at yun, play na natin Ito na, Chinese Coast Guard biglang napatakbo matapos tutukan ng sandata ng mga sundalong Pilipino mula sa ating barko na BRP Sierra Madre. At ayon nga sa mga ulat mula sa China, ang Chinese state media ay naglabas ng live na video ng Chinese Coast Guard na nagpapatupad umano ng batas sa Renai Reef o Ayungin Shoal. Ang naturang video ay sinasabing naganap pa noong May 19 kung sa anong panahong iyon umano ay sinubukan ng Pilipinas na mag-airdrop ng supply sa nasabing barkong pandigma sa Yongin, Shoal. At dito nga ay sinasabi ng media mula sa China na ipinatutupad umano ng Chinese Coast Guard ang kanilang batas nang biglang kumilos sa mga tauhan ng barko ng Pilipinas at hayagang itinutok ang kanilang mga baril sa patrol boat ng China. Subalit kung mapapansin naman natin sa video ito, ay tila nais ng akyati ng Chinese Coast Guard ang ating barko. Mm -hmm. Kaya't masisisi ba nila mga sundalong Pilipino? Malang. Natutukan sila ng mga ito. Ang akala kasi ata na mga ito ay natatakot sa kanilang mga Pilipino. Mm -hmm. Pero nagkamali sila, kaya tagad silang napatakbo. Yan nga mga kabalits natin no, na talagang dito yung ating mga Pinoy na nagbabantay nga sa bahagi ng ating teritoryo o dito nga no, sa BRP Sierra Madre o itong ating kasundaluhan ay patuloy na pinakita lamang yung uh, talagang totoong pagprotekta at talagang hindi kinakatakutan ng anumang mga uh, magiging aksyon o hakbang ng mga checkwang to na dito ay nagsisidhi lamang o talagang uh, nagsisilbi lamang na paalala at banta sa mga checkwang to na huwag nang gagalawin yung ating uh, BRP Sierra Madre dahil hindi sila magkikeming lumaban. At pinapakita lamang yung uh, nais na talagang uh, pagprotekta no, dito sa ating BRP Sierra Madre na narapat lamang na talagang tugunan, na talagang ipakita sa mga checkpoint to na hindi tayo takot at talagang uh, handan lumaban yung ating hukbo uh, o yung ating hanay o yung ating uh, mga kasundaluhan na nakatalaga dito nga no, sa BRP Sierra Madre na hindi sila magdadalawang isip na umaksyon kapag tuluyang uh, inakyat o may gawin nga ng, uh, hindi maganda dito nga no, sa BRP Sierra Madre. At yun tuloy pa natin. Bukod pa riyan ay walang kumikilala sa batas na sinasabi nila kaya't walang pakialam ang kahit sino sa sinasabing batas na ipinatutupad nila. At ayon pa nga sa ulat na ito, bagamat hindi nagpaputok ang mga tauhan ng Pilipinas sa video, ang kanilang pag-uugali ng pagtutok ng baril sa mga tao ay walang alinlangan na nagdudulot ng banta sa kaligtasan ng buhay mm -hmm. ng mga opisyal ng nagpapatupad ng batas ng Chinese Coast Guard. Mm -hmm. Dito ay pinalalabas nila na masama ang mga sundalong Pilipino mm -hmm. dahil sa pagtutok ng armas sa kanilang mga Coast Guard na tila ang tama lamang para sa China ay hayaan lamang ng ating mga sundalo mm -hmm. ang pakikialam ng China sa ating barko which is maswerte pa nga sila dahil hindi sila tinuluyan ng mga ito. Mm -hmm. Ang akala kasi nila ay masisindak talaga sa kanilang mga Pilipino, mm -hmm. lalo pa at ang mga nakaposisyon sa BRP Sierra Madre ay mga marinong Pilipino. Isang hanay ng sandatahan ng Pilipinas mm -hmm. na pawang malawak ang kaalaman sa digmaan, mm -hmm. hindi lamang sa karagatan, Kundi maging sa kalupaan, mm -hmm. kung kaya't isa ang mga marino sa itinuturing na pinakamahuhusay na mandirigma sa buong mundo, mm -hmm. kaya't siguro ay natuto na ang China sa pagkakataong ito na kahit kakaunti lamang ang marino nakaistasyon sa barkong ito, ay may kalalagyan sila kung susubukan nilang akyatin ito, Tama. sinabi rin ng China sa ulat na ito na muli na naman umanong pinatunayan na ang responsibilidad para sa kawalan ng kapayapaan sa South China Sea ay ganap na nasa Pilipinas. Isang pahayag na tiyak ay mas nababagay para sa pamahalaan ng China na nagdudulot ng kaguluhan sa pag-aangkin nito ng halos isang buong karagatan sa Asia. At kung mapapansin natin ang ulat na ito, ay inilabas lamang nitong June 2, 2024 gayong naganap ito noon pang May 19, 2024. Ito ay isang indikasyon na pinag-iisipang mabuti ng China kung isa sa publiko pa nila ang kaganapang ito. Dahil nga sila ay lumalabas na mga nagtatapang tapangan lamang sa video na ito kung saan ay nakita ang kanilang kaduwagan, kaya tagad silang napatakbo. Gayun pa man kung hindi nila inilabas ang video na ito, ay tiyak na hindi na sila muli pang makakalapit sa ibang barko ng Pilipinas kung magdadala ng baril ang mga ito Kaya't sinusubukan nilang gamitin ang pagkakataon na ito sa pag-aakalang lalabas na masama ang mga Pilipino. Subalit malinaw naman siguro na may karapatan ang ating mga marino na sila ay paputukan kung aakyatin nila ng tuluyan ang ating barko. Kaya't malinaw na ipinahiya lamang nila ang kanilang mga sarili sa pagkakataong ito. Dahil sa dami nila kasama ang malaking barko ng Chinese Coast Guard ay tiyak na mas marami silang kargada. Subalit malinaw na hindi sila papayagan ng partidong komunista na mapasabak sa isang tunay na gyera. Lalo pa at napakaraming bansa ang kinakalaban nila uh -huh. na kung magkakagulo nga ay posibleng ang maging labanan ay mahigit sa sampung bansa laban sa isa. Uh -huh. paman kung tatapusin mo ang artikulong ito mula sa China ay malinaw na ipinahayag lamang nila sa kapwa nila mga Chino. Naayaw nila ng gulo at pinalalabas nila na masama ang mga Pilipino at nagagawa nila iyan sa China dahil kontrolado nila ang media sa bansa nila. Subalit kung ang kapwa Chinese nila sa China ay naloloko nila ay malabong maloko nila ang malalayang bansa na may demokrasya dahil bibihira lamang ang bansang gaya nila na kinokontrol ang lahat ng ipinalalabas sa bansa nila. At sa pagpapatuloy nga ng aking pagbabasa sa artikulong ito mula sa China ay nabasa ko na ipinagmamalaki pa nila ang order number no. 3 umano na ipatutupad sa June 15 ng China. Kung saan ay pipigilan umano nila ang lahat ng dayuhan na papasok sa pilit nilang inaangkin na teritoryo sa loob ng hindi hihigit sa anim 60 araw. Pero paano kaya kung dibaril na ang mga Coast Guard at mangingis ng Pilipino? Hindi kaya matroma na naman ang mga ito at kung maripas ng takbo, mm -hmm. i-comment nyo na lang iyan sa ibaba nitong video. At para naman sa isa pang magandang balita ay sinabi ni Armed Forces Chief of Staff Romeo Browner Jr. na maraming bansa ang nagpakita ng suporta at mm -hmm. nagpahayag ng kagustuhang tumulong sa Pilipinas mm -hmm. sa gitna ng mga banta na kinaharap ng bansa sa rehiyon. Mm -hmm. Ginawa ni Browner ang pahayag matapos makipagpulong sa mga foreign counterparts nito sa sideline ng 2024, mm -hmm. IISS, Shangri-La Dialogue, kung saan ibinigay ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang keynote address nito. Mm. At kung napanood ninyo ang mga pahayag ni PBBM sa dialogue na ito, ay tiyak hindi na kayo magtataka kung bakit tila nga ay mas maraming bansa pa ngayon ang sa Pilipinas ay sumusuporta uh. dahil sa pagnanais na isulong ang pananaw ng ating Pangulo na inilahad nito para sa pag-aayos hindi lamang sa usaping pangrehiyon mm. kundi sa usapin ng buong mundo kaya ayon sa pahayag ni Chief of Staff Romeo Broner ay maraming bansa na naririto na nakiisa sa Shangri-La Dialogue ang gustong magkaroon ng bilateral meeting sa atin. Sinabi rin ni Broner na natutuwa kami tungkol dyan dahil ang ibig sabihin lang nito ay maraming bansa ang interesadong tulungan kami sa sitwasyon, hmm. hindi lamang interesadong malaman kung ano ang mga iniisip namin sa sitwasyon Ngunit talagang nag-aalok sila sa amin ng tulong at suporta. Mm -hmm. Sinabi rin ni Bruner na maging ang mga bansa sa Europa ay interesado na pumunta sa rehiyon at i-assist kami, mm -hmm. tutulungan kami. At idinagdag niya pa na ang mga bansang ito ay maaaring magalok ng tulong sa Pilipinas sa pamamagitan ng joint exercises, training at maging joint operations. Iyan ay bunga ng makabuluhang pahayag ni PBBM sa naganap na dialogue nito sa Singapore. Kaya't kung babalikan natin ang sinabi ng moderator noon nang matapos ang kanyang speech ay sinabi nito na ikaw ang nagudyok sa amin na kumilos. Iyan ang pangunahing talumpati na kailangan namin. Ang mga katagang ito ay isang indikasyon na naging malinaw para sa lahat ang napakagandang pananaw ng Pangulo. Patungkol sa lawak ng pananaw nito sa regional issues na sinasabi niyang ang regional issues ay konektado sa halos lahat ng bansa sa mundo. Kung kaya't hindi lamang ang mga nasa rehyong nasasangkot ang dapat umayos ng gusot na ito dahil ang lahat ay magiging apektado sakaling lumala ang tensyon saan mang rehiyon sa mundo. At yan nga mga kabalits natin ay mga ilang patungkol mga pahayag at tugon dyan na kung saan ito nga yung mga uh, matapang na hakbang o talagang uh, matapang na pagbabantay ng ating mga hukbo o ng ating uh, mga nakapwesto dito nga mga marino nga sa bahagi ng ating teritoryo. Dito nga sa Ayungin na kung saan ito nga BRP Sierra Madre na talagang handang protektahan ng ating nga uh, mga Pilipinong tagapagbantay dito o yung ating kasundaluhan na talagang handa nga nga palagan ng ano mga maling hakbang ng mga checkwang to sa bahagi nga ng teritoryo na to o yung uh, tila nga ba plano nga mga pag-akyat o talagang uh, mga paghatak sa ating mga barko eh talagang hindi papayagan ng ating tagapagbantay. Kaya patuloy yung uh, tila nga ba nagiging hakbang o nagiging pagprotekta ng ating uh, hanay dito nga no sa BRP Sierra Madre na itong mga checkwang to eh talagang walang nagawa kundi uh, umatras at napatakbo sa tila nga ba ginawang hakbang ng ating uh, mga sundalo na nakatalaga rito sa BRP Sierra Madre na nagpapakita lamang na talagang hindi magdadalawang isip yung ating uh, mga nakapwesto rito nga yung ating mga tagapagtanggol dito nga no, sa West Philippine Sea o dito sa BRP Sierra Madre, eh, handa nga na talagang tumugon sa tawag ng tungkulin o no, yung kanila nga pwedeng maging hakbang. Kapag gumawa nga ng isang maling tugon itong mga checkwang to, lalo pati eh, talagang nakahanda lamang itong ating uh, puwersa na nandirito nga no, sa bahagi ng ating uh, isinadsad na barko. Na hindi nga sila nagdalawang isip na protektahan at tugunan nga yung nga uh, pwedeng maging senaryo dito nga no, sa karagatan at patuloy na pinapakita lamang nito na talagang hindi nga sila papatinag sa mga checkwang to o sa China. Na itong ating mga sundalong Pinoy nga ay patuloy na pinapakita yung dedikasyon na talagang yung tatag at talagang wala nga nga ano mga banta dito nga no sa BRP Sierra Madre at handang promotekta at handang tumugon sa kanila nga tungkulin nga. Kung saan dito pa nga yung uh, pagpapakita o ng uh, mga bansang handang tumugon at sumuporta sa ating pinaglalaban dito nga no, sa bahagi ng West Philippine Sea na talagang handa silang tumulong at walang alinlangan na magbigay ng kanilang suporta sa ating bansa. At ito nga ang isa sa pinakamahalaga dyan dahil eh, talagang uh, halos lahat ng bansa ay nakasimpat at talagang handang tumugon at talagang magbigay ng kanya-kanyang tulong kapag uh, tuluyang uh, magkaroon ng problema nga yung ating bansa lalong-lalo na dito nga no, sa BRP Sierra Madre na handa nga, nga protektahan na talagang handa silang tumugon sa ano't ano pa mga gagawing hakbang nito mga checkwang Tuo ng China na pinapakita lamang na talagang epektibo yung uh, nagiging uh, galaw o nagiging hakbang natin na taktika dito sa bahagi ng ating mga teritoryo dahil maraming bansa ang sumisimpat siya at nais nga nga talagang maghayagan ng kanilang tulong upang labanan ng panggigipit at talagang hindi tamang gawi ng mga dipungan, na dipunggol ng mga check to. At kayo nalang bahala magkomento sa iba ba na nais nyo i-komento patungkol dyan. At yun muli syempre, nagpapasalamat tayo sa patuloy nyo pagsubaybay at patuloy nyo pagsuporta at pagsusubscribe sa ating channel. At syempre, nagpapasalamat tayo dito sa Tulidong Kaalaman. Subscribe ka dyan mga kabalits. At yun mga kabalits, ito mo lang yung WB. Hanggang sa muli natin pagkikita, mga kabalits!